Estado naman po mag-live-in partner na kapwa itinuturing na provincial priority target sa San Juan, La Union matapos po mahulihan ng tinatayang 145,200 pesos na halaga ng illegal na droga sa isinagawang isinilbi na search warrant sa operation ng Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 1 noong Enero 19 ng kasalukuyang taon. Sa isinagawang paghalughog na samsam ng mga otoridad ang humigit kumulang na 21 gramo ng hininalang shabu at 20 gramo ng tuyong dahon ng marijuana. Nakuha rin mula sa mga sospek ang 3 bukas na plastic sachet na may residue ng illegal na droga at iba pang non-drug evidence na pinaniniwalaang ginamit sa illegal na mga gawain. Kinilala ang mga inaaresto bilang may mga alias na Joey at alias Janet na kapwa 43 anyos at mga residente ng nasabing bayan. Kasalukuyan ang nasa kustodiya ng PIDEA Regional Office 1 ang mga suspect at nakakulong sa PIDEA Regional Office 1 Jail Facility sa Camp Diego Silang, Carlatan, San Fernando City, La Union. Inihanda na rin ang mga kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 laban sa mga suspect. IFM News. IFM News. IFM News.